Ulitin mo lang ulit yung wherever you will. Anong song? And ayun din, wherever you will. Kapampangan version. Having You Near Me, nakapampangan version. Ang galing ko, do you sing professionally? Ang ito yung sumulat ng kapampangan version ng Having You Near Me. O hindi, Lex. Siya po. Ay, ang taray. Actually, usually natin mga kumakanta niyan, mga girls, tapos mga ibang guests namin dito. Ikaw pala yung ulang. Okay. Uy, ninyo. Oh, sige. For the song namin yung number 1, sige, pagkakaroon na natin ang ating jammer for tonight. Pampo ito maburay itang guy. Ang businessman. Alam mga for arnel!
Ato pa din pangarap. Ato pa din pangarap ng dedicate namin yung song para sa inyo. So, Ayan, for the song, ano naman, this time meron tayong request